I have very good partners. Kaya nagagawa natin lahat ng to. Alright, so positive day, GDverse. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng GDverse natin. And so first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Dr. Gigi Sunga. And sa lahat na gusto magpa-coach sa atin, online or personal, and if you want to advertise your business or your own YouTube channel, or if you want to do business with me under Doc G Negosyo Express, and if you need speaker for seminars and training, message ka lang 0939-5254311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so ilan ba to? 7 business opportunities namin sa inyo this 2020, right? I'm so excited to announce these 7 businesses and more, di ba? Marami pa. Pero dito muna tayo kasi ito na yung na-concretize, produkto na siya, ongoing na siya, existing na, and nagtatagumpay na siya. Then, iba naman ay paplano pa lang natin, pero tapos na yung mga meetings natin with our business partners. Again, ito sabihin ko po sa inyo yung sikreto. I just talked to one of the big business owners ng dito sa Bataan kahapon. Isa kami ng parang secret to keep expanding, to keep, growing and succeeding in your life and in your business. You really need partnership. Doon tayo, yun siguro yung isa sa mga strength natin na I have very good partners. Kaya nagagawa natin lahat ng to. Kaya sa mga nagtataka, bakit, Dok, paano ba nagagawa lahat ng yan? Nagagawa ko po yan because I have different business partners. Okay? So, this 2020, good news po sa lahat. For 3 days na kami naghahanap ng office namin sa Balangan City. So, finally, we found one. Hopefully, yun na yun. Pero meron pang 2 place na sinasuggest. So, let's see kung alin doon makukuha natin. So, mag-office na po tayo sa Balangan City to, to cater more services and, to give more services and to cater more clients. So, kaya, mag-office na tayo this, baka December, masimulan na natin, di ba? So, vacation naman, so, gagawin na natin yan, okay? So, ito na talaga, seryoso na tayo sa mga bagay-bagay na. Okay? So, with that, dahil may office na tayo, ma-maximize natin siya. Okay? So, I have here 7 business under GDS Corporate Training or yung GDS Corporate Training, isa lang siya So, papangalanan natin lahat ng yan. So, lahat na yan magkakaroon ng term. So, salamat sa mga nakakausap ko, sa mga nagbibigay sa atin ng mga inspiration, nagbibigay sa atin ng mga ideas. Bawat kausap ko po sa inyo, you're giving me, yung mga nakakakwentuhan natin na nabibigay sa atin ng mga add-ons, something like that, nag-a-advise. So, kaya may napupulutin tayo sa lahat ng mga dialogues natin na sa mga tao sa harap natin. Okay, so number 1, the business opportunity na we can offer you this 2020 is the Negosyo, Doc G Negosyo Express Co-Management System. So, sa lahat ng mga OFW o dito sa Pilipinas, you want to venture into business this 2020, but the problem is, wala kang time, kasi hindi mo alam paano simulan. So, we have the co-management system that's under Negosyo Express. Kaya po siya Negosyo Express kasi we want to express your business. Gusto natin pabilisin ang pag-start ng yung negosyo. Gusto natin pabilisin ang pag-unlad ng yung business at gusto rin natin pabilisin yung pagdagdag ng profit ng yung negosyo. Kaya po siya Negosyo Express, okay? So, under co-management, meaning to say, kami po ang magmamanage ng inyong business, okay? So, I have my team, established team na. Ngayon, magpa-partner pa kami sa iba't ibang businesses. So, meron na kami mga businesses na ino-offer po, like milk tea, Dumplings, Ilocos, Empanada. Milk tea, 80s po yun Frybox, Past Avenue, water refilling station, water supplier, and ano pa ba? Marami pa. May mga gusto pang makipag-partner sa atin under Doc G Negosyo Express. So, number 1 po yan. Second na we can offer, dahil doon sa itong 2020, dahil nga may office na tayo, is travel agency. So, under WCA po tayo. So, I started it. Someone is running it, so kumustahin natin. So if you want to do the same, part-time po, na meron kang travel agency, online lang naman yan, no need for physical store.
So you can venture into this. So message ka sa akin, connect kita doon sa nagmamanage ng aking travel and tours. May travel and tours na rin si Doc G. Okay. And next, ito sisimulan natin yung micro-lending. Kasi ganito, may ka-partner kasi tayo na meron siyang ganito. Sabi ko, kasi gusto maipag-partner sa akin ng mga OFW. They want, siyempre gusto naman nila yung pera nila kumikita. So sabi ko, we will register one micro-lending na para may legal ang ating transaction. So, hindi man ako yung may-ari or baka may partner tayo. We're working on this. So, para makapag-invest po kayo ng may papers. Okay? So, parang lending, i-register natin siya sa DTI. Ayusin natin para mas maayos po. Diba? So, we'll just be giving you, for example, mag-invest po kayo ng 100,000. So, we'll be giving you a guaranteed percentage. Hindi ko pa po sure kung magkano. Depende yan doon sa mga kausap po natin. Okay? Alright, so, but this is can be your passive income sa mga may maraming pera na nakaipon. So, ito na yung pwede mong gawing passive income. So, pag kayo po nagbigay ng share, siyempre, ay gagaranti ko yon dahil ako po ay sasagot doon. Okay? Okay, next, we have GDS Training&Coaching. Sa lahat ng mga companies, schools na gusto mag-seminars. Okay, or kung malit pa lang inyong business, so gusto niyo pa-train ng mga tao nyo, pwede kayo magpunta dito sa Bataan. Yung office na i-ayos natin, meron siyang parang mini conference room na pwede ako mag-train ng 4 hanggang 10 persons. So, pagkasya natin mga sarili natin doon. And na-imagine ko pa lang siya. But I want to make sure na merong at least 10 people na kaya accommodate. So, kung galing kayo ng iba't ibang probinsya, gusto nyo mamasyal na rin dito sa Bataan, then may training na rin kasama. So, yun na yun, sa GDS Training&Coaching. And at the same time, we're also doing online coaching, one-on-one. So, ngayon siguro pupunta na kayo sa office natin. Baka hindi na masyadong lumuwas si Doc G. Diretso na kayo ng Balanga City dito sa Bataan. Kung one-on-one or group, dito na tayo mag-usap. Mag-open na rin tayo siguro mga I'm not sure pero kung Sunday afternoon, Saturday whole day, then weekdays at least 2 times a week para makapag-office tayo dito. Okay? So, yan ang ating mga schedule. Luluwas pa rin tayo doon sa mga special cases lang, pero special na yon. Pag niluwasan ka ni Doc G, starting this January, super special ka na. Okay? Alright, next. We also have the e-commerce business. We will manage we can create and manage your website, FB page, and other social media accounts sa mga companies mo. So, baka meron kayong, meron kayong company, baka kailangan ng social media platform, so we can help you create all this YouTube channel. So, under Ecom Express po yan. Okay? And, may nalimutan ako, naisip ko lang ngayon, Dali lang po. Okay. Naisip ko siya. Existing naman siya, pero hindi ko siya nailista. Next, of course, we have the real estate investment. So, nakapag first batch na tayo. Ang next natin na gagawin ngayon is build and sell tayo. Naghanap lang tayo ng lupa sa Pampanga. So, ngayon, meron na tayo mga contacts doon. Siguro, Sunday afternoon, kung kaya ng schedule, ikutan na natin para makapag-decide na tayo kung alin lugar yung tatayuan natin ng bahay so that we can start the build and sell real estate natin. Okay? Dito po ay may mga investors din tayo, meron na madami na nagpadala, iba sasauli na muna natin kasi hindi pa siya hindi pa siya nag-start, so ayoko na may stockang yung mga pera, okay? Alright, next is may online din tayo, like overrun products natin, ongoing yan. We have more than 50 resellers nationwide, managed by my sister. So kung gusto mong magkaroon ng diyan sa lugar mo, meron na tayong mga suki na meron na silang regular day, isang tip, magkakaroon tayong separate vlog for that, kung paano mula ng yung overrun business, okay? You can start as low as 3,000 pesos lang. Pwedeng 5, pwedeng 8, pwedeng 30, pwedeng 50. So, lalo ngayon, habulin natin yung Christmas season, okay? Mabili yan ngayon. Okay, next is, sa mga nag-start ng company, meron ng existing company nyo, pero you think you want to review your marketing plan, your marketing procedure. So, dito kami papasok. We can help you. Like, if you want to have your vision mission, yung mga
documents, yung core values, we can assist you with that. And if you want training for your staff, meron kang culture na gustong dapat ginagawa na lahat ng empleyado mo, we can help you with that. And of course, your marketing plan, okay? How to, para mag-increase ang ating sales, alright? Okay, so yan yung mga natin, yung mga 8 pala yan, 8 business opportunities that we are offering you this 2020. Not only this 2020, no-offer na natin siya. You can avail right now. Pwede ka na mag-message sa amin, okay? Alright, so tandaan natin ang negosyo, ang susi sa pag-asenso natin. Negosyo at investment, okay? And ito, di natin nalagay na yung pala. May mga investment opportunities tayo. Like, if you want to start your own investment, ayaw mong may scam, ayaw mong dumaan sa mahirap na proseso. So, may kapartner tayo, like IMG, Kaiser. So, message ka sa akin. If you want to secure your health and your, health insurance, plus may kasama siya investment. And of course, meron tayong kapartner mga insurance, Sun Life 3-in-1, FWD, Manulife, and other, meron pa yung mga partner natin sa investment. Okay, so, yan, you can start your business or your investment this 2020 or before 2020, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at mula dating buhay. Alright, so thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day, yeah? Let's go, let's go!